Hello people! Good afternoon guys. May bisita na tayo. Nauna ay hello. May pa turtleneck, diba? Ang sexy. Dito si Baba. Baby, nagluluto siya ng ano guys. Toge spring roll. Yan, Marcela, gusto mo mag-init tayo ng rice? Sige na. Initin ko yung rice. Buti na lang may rice ako. Wala pa sila man ay 2:30 pa daw kasi may naiwan, binalikan. Tapos magla-lunch pa daw sila somewhere. Si Lai at saka sila pupunta mamayang gabi guys. So, kompleto tayo ngayon. No, kompleto tayo. Ayan, lumpia ala Jascati. Diba? Ano to, toge. Parang ano, naalala ko tuloy yung sa pungko-pungko. May ganyan ba kayo sa ano, Manila? Yung sa Sa gilid-gilid lang? Mainit kasi! Yung mukha. low. Nalada. Ang cute. Low. Grabe siya makablow. Nag-makeup lang ako guys. Tingnan niyo. What's that? Is that a hat? How cute are you, Baba? Ang cute. Picturean ka na, tag natin yung ano mo, mama mo, siya daddy mo. No more rain, oy? No more rain. Look, what's there? Wala na. Kanina umuulan, inaano niya. What's that? Baba, how old are you? 2. Naiya pa. 2. 2. Where is Talong? Where's Talong? Show me, baby. Talong? Where? Eggplant. Is this eggplant? Yay! Nandito na tayo yung mga bisita natin, guys. Tayo, Rob. Halika. Salubungin natin sila. Char, salubungin. parang saan galing? Halika na. Wala, it's wet, Baba. Kami hilang. Ali. Ali. Where are they? Ang lamig ko. Kaya nga eh. Hello! Say hello, Ate Holly! Sino yan? Hi! You're here! Kaya nga eh. Kaya nga inano ko yung anak mo eh, kasi may medyas. Diyan ka na lang. Hitayin na natin sila sa loob. Mga basa. Kaya nga eh. Baba, let's wait, uy. Let's wait lang na. Wala yung mga sigati nakatingin. Sabi niya, ginagawa itong mga to. Vlogger kayo, ah. Dito na sila, Bab. Sige na, baba ka na. Huwag ka lumabas, ha? It's wet. Where's Ate Holly? Hello! Come in, come in. Come in, come in, come in. Hello! Oh my God. Can I have a hug? Yeah. Hi, Zaki. Kuya! Uy, manay. Can I get a hug, Kuya? Ay, Kuya, kumusta naman kayo, Kuya? Who's that ba? Tita! Hello! Come here! Come here, Holly! Come here! You're so pretty! Look how cute! Ang sabi niya! Pretty! You're so pretty! One night! Sexy naman! How are you? Dito ulit kami! Char! Hi, Jan! I'm back to Australia. Thank you! Kakahiya naman, oy! Nakakahiya naman sa Dior, oy! Baka mangati ako. Mangati ka ko pala kayo. Dan is not home yet. When do you get the driver? Ito na-miss ko dito sa Adelaide pag kasama ko itong mga to. Kasi pagsabay, di ba, yung mga bata lang. Sige. Okay, so punta kami sa coast. I-vlog kita mamaya kung hindi ko alam paano to yun. Pero, kaya natin yan. Dito kami sa ano guys, Carne Jascati. Nandiyan. Driver namin. Punta kami ng shop. Bibili na sibuyas. Sibuyas at saka yung kape ni Jan. Kaloka to si ano, si Manay. May pa-kondisyon. May pa-kondisyon-kondisyon. Oo, yun kasi nakasinahiya na talaga yan lagi dito. Sabi niya, tinawagan ko to. Ayaw, wag dyan. Kasi na, ano, papahingahin ka namin. Pahinga, last week pa kami dumating. Sabi niya, may condition daw si Jan na hindi daw kami pwede mag-grocery shopping. Sabi ni Dan, hindi pwede kasi kailangan natin pagkain. Wala kami pagkain, di ba, pagdating namin. Nag-grocery shopping kami. So, while nandun kami, binili na din namin yung mga kailangan sa weekend. Pero, hindi kompleto. Kasi yung kape,
chinek namin. Bibili sana kami talaga ng kape manay para wala na kailangan. May expire. May expire agad yung kape. Nag-shopping kami nung ano, diba? Sige. Yung my car na nag-turn right din. Yes. Alam mo na to. Tony, John, Danny Boy, Neil. Itong dalawa? Apat. Ano difference? Puro mantaba yan. Tapos ito puro buto. Lah, Ayan. ano ba to? Beef to? Yan. Nakalagay soup bones. Soup bone, ito bones lang. Ah, parang Huwag na to kasi sobrang taba Ito, naman wala yan. tong laman Alam na mo, eh. ribs na lang, yung totoo. ribs na anong lulot gagawin natin sa ribs? Oo. Meron. Yung totoo daw na ribs, wag yung peke ah. Yung totoong ribs, asan yun? Uy, wag ka kumuha ng peke. Buang ay. Meron yan. Nandyan ba yung totoo? Meron yan. Nasaan yun? Meron. Anong gagawin natin? Oh! Ito, totoo. Anong gagawin natin dyan? Ito yung sabaw. Ah, sige. Sige, tama. Kit-kitin natin yan. Mahilig sikat dyan. Kit. Ano, beef bang gusto mo? Kahit ano? Ito. Parehas, ano, may short ribs. Short ribs. Okay, mas malaman to. Ano, Char. gusto niyo to? Ano, Ito guys, para makita ni John ba na may binili talaga si Manay, damihan natin. Isang onion lang naman kailangan namin, dalawa pinili. Ito, dati lang ni Kat sa kanila. Ito sa aming to stock namin. Tapos bumili tayo atay, yan. Giblets. Meron din sa Coles. Akala ko kasi sa Foodland lang, meron sa Coles. And then ito pang bukas to. Pang bukas. Guys, nandito kami sa liquor land. Alam nyo ba, nalaman ko, may nadiscover ako, sambuka pala yung ininom ko. Kasi di ba hindi ko alam kung ano yung nainom ko sa Japan, na nalasing ako. Sabi ni Jaskati, ang pro, Flaming sambuka daw sambuka. yun. Yung may apoy-apoy kasi Yaga ba? guys. Yaga ba? Flaming Yaga sambuka. ba? Tinitingnan lang naman namin, hindi kami inom, ayoko na. Yan ang Guys, nakita nyo Ayan guys. pala. Ala, yan yung dahilan. Ayan, si Black Sambuca. Patingin tayo. Boss. Merong black at saka Ano yung Ito isa? madalas Vanilla. Kay Simple Race. Wow, makatapa ka na ba sa ano ko? hindi siya vanilla. Ano lang sa plain. Yan yun. Ano ba yung laman nito? Black din yung laman or ano? Ay, hindi black yung akin. White sa'yo. Oo. Yung clear, tapos ina po yan. Plain. Hala, Alam on na natin special. next $8 savings. Bahay na kami, guys. Ayan, ligpit na niya yung nag-grocery niya. Yung kay Kat, ha? Oh, ito yung kay Kat. Tapos yung ano daw, yung beef ribs, papakaluan na daw namin ngayon kasi pang bukas yun eh. Tapos bukas ng umaga, meron kaming kaganapan para sa kanyang kaarawan itong batang to ay na. Kulit-kulit. Bakit marami? Hindi, ano talaga niya. Sabi niya talaga, wag natin tapusin yung grocery para daw may mabili. Lagyan natin to sa freezer para mamamig. Magluto tayo guys ng spaghetti. Ako na lang, kailangan lang ba ikat ng maliliit? Ito. Hindi daw iya. Patuloy kasi ano. Uy, kayo ha, magkamakihan kayo dyan. Kuya, be careful. Okay. Kasya pa ba ito? Chicken, chili sauce. Yes, of course I do, my love. Oh, look. What's up? Are you okay? Sarah, that's enough. Okay, that's enough. No, this is a child. If you hit your head, Blood everywhere. Yeah, you hurt yourself, uy. honey, can you tell Sandra and PJ? Because they might hit your head. No. Tapos sabihin ni Jen, okay lang yan. Basta may walang dugo. Okay lang sabay kasi carpet yung Ubo nga, iba pala sa inyo. dito. Wala. Come on, there, love. Put that in there. O, diba? Magaganda naman mga ano. What's this, Nessie? What's this? Mga kusinara. Mutton? Dito tayo kasi oras. Alisin ko na pala. Good try. Pero mga plato na. Sige, Hindi ko pa pera para kumuha siya sa rentahan mo yan, may bayad yan. Dako ah! Maliliit? Okay lang kahit malalaki. Malinis na. Ubusin ko itong half-half sa'yo.
Day, hindi ka nagkiluha. Kaya nga, di ba? Sa sobrang iyakin ko sa, ito, hindi ka Ako grabe dyan sa Ako din, ulo. grabe. Kaya kasi, di ba sinabi ko, Kaya nga, tinanong ko sinabi na nga yan sa akin. Sabi ko, hindi ka naiiyak. Ito, hindi ako. Nakaiyakin mo sa... Kaya nga, parang tanga, di ba? Buang talaga. Labasin, alam mo yung elementary, may book, di ba? Na hindi siya umiiyak, hindi kahit mahulog siya. Alam mo yung story, no? Yung elementary. Hindi ba? Kasi Ang ganda naman yung elementary yun. Kaya ano ba Sa na elementary talaga yun ang story. may book talaga. Sabihin mo na lang sa amin. Na parang princess siya na hindi talaga siya umiiyak. Tapos, sibuyas-sibuyas siya. Oo, yung si Boys kasi nahulog siya sa hagdanan. Hindi talaga siya umiiyak ng bata. Oo, tingnan mo, ano nga, ang pino nga ng pagkaano ko. Kaya ang galing mo nga, isa naman tayo. Hindi ko nga kaya yan kasi pagkaano pa lang, Ako yan, ayoko. hiwa pa lang, luha na ako. Ganyan talaga. Tapos sabi pa ng yan ang Hello guys. Naka-vlog pala ako eh. Hindi niya kailangan ng asin. Kasi sabi nila sa akin, magsindir ako ng asin or kandila. Para hindi raw ako maluha. Wala. Ugasan din daw, di ba? Hugasan, tapos huwag daw ikaturot. Ewan ko talaga. Hindi talaga ako naiiyak dito. Ikaw na ang queen of the onion. Queen of onion. Baka onion ako. Pinaghihi ka sa onion. Andito na yung sila Ryan. Oo nga, 6. Sino ako? Naluluwa na. Paglayo ko na dyan sa Sige. O, magtanggalan yung eyelashes ko. Alo! Pa 4 month po ako. 1 month ngayon to. Iba ka din sa mga yung kuko mo. Mga... Grabe, di ba? Kung saan yun, hindi ako naglala sa mga Kapit to eh. Kumapit talaga yung nails eh. sobrang kapit talaga siya. Dito na siya. Na-camera. Tito Dan's here. You're showing him something? Merong dala si Zaki. Oh, wala ka. Diyan yung sa kanya. Alangan naman ikaw unahin niya. Oo. Oh, yung drawing. Dala-dala niya yung drawing. Nag-drawing sila last time, di ba? Kanina pa siya hinihintay niya. Oo. Ano? When's your birthday, Zach? May. 6? Tapos on Monday. 3 sleeves, he said. Hi, Dad. She was going for a hug and then you went to John. You left her hanging. What's the plan for? The plan for? Yung customer ko guys, hungry na daw siya. You hungry, Bob? You hungry? What do you want? So hungry do, patay ko. Malapit na talaga. Kaya nga eh. Uy guys, wala pang alas 6 ha. Ano lang talaga niyan. Gusto niya spaghetti. Wala pa eh. So hungry. So hungry dyan talaga. So hungry. Kanina pa yung nakaupo dyan. Pagdating kaya namin, nagluto ako agad. Malapit na yan. Boil na. Lagyan na natin yung pasta. Yay! Yung pasta oh. Tingnan nyo oh. Dito na oh. So hungry. Yan. Tapos yung spring roll ni Kati maganda. Luto na naman tong sauce. Yung pasta na lang. Ayan guys. Oh, masaya na yung customer natin. Yay! Uy, it's very hot. It's very hot. It's very hot. What you gonna say? 4? What you gonna say? Sorry? You do. Tito Dan gave you hips? What time? You are? Do you want spaghetti? Sige, wait sa. Ayan. Oh, naka-thumbs up na. Nakakain na yung mga customer ko, guys. Happy? Happy? Are you happy? Mainit. Which one? I don't like this. Grabe siya. Grabe siya. It's hot, kuya. Let's wait, kuya, ha? Do you want to put that back? Ala, binalik man na. Mainit kasi. Mainit nga. Tapos kikit-kitin pa kasi yan. Dito na siya, guys.
Tago-taguan yung dalawa. Tapos, sige. Hindi ba nag-uusap kami? Si Dan, papunta na. Si Sak, kukunin niya na siya. si Dan, ano, siya yung taya. Tatago si Zach at saka si TJ. Sabi ni Dan, hintay kayo 20 to 25 minutes. Sabi ni Zach, tagal na ito, tago sila matagal dun. Kukunin na niya sana si Dan. Hanapin mo kami, uy, buang ay. Birthday na niya. Iniinit na nila yung kanyang ano guys, kansi. Yummer. Tagal-tagal kagabi. Uy, sorry. Magabay 5 hours ako kanina pag-iising ko. Bukas, ano, free kayo bukas. Kinakat daw tayo dinner. Ay, dinner? Dinner. Oo, sige. Luto kami, luto si Manay ng nilaga. Ito guys, pangalawa na to kasi naubos na yung isa. Ay, patayin ko. Yan yun. So, sige, patayin na natin. Ito. Ayun? Ay, Okay. dalawa na. Okay, sige, tara. Init naman na. Kain na tayo. Kain na tayo. Yung rice, kanina pa yan luto. Tapos yun ay spring roll ni ano. Yung dessert, si Love yung magdadala. Kain na tayo! Kain na tayo! Sige. Dito na si Lyra, tsaka si Tony. Ayan, ribs. Yummers. Si Lyra may dala nun, guys. Dito kansi. Tsaka yung spring roll. Si Kati maganda. Kain na tayo. Kain na tayo. Sus, na-miss ko to ng bongga. Grabe. Very, ano na niya. Very, ano na niya. Oh, kasi yung... Oh, sus. Kayamers. Baya, uy. Kain na tayo, uy. Gutom na ako. Hindi na namin hintayin si Love, guys. Kasi mamaya pa yun. Alas 8 pa yun sila bar 9. Mga 10 oras pa yun. Uy, 10 oras? Ang pagkulo mo? Wow. Pagkagising ko kanina hanggang kagabi. Saan kayo? Kanina. Kasi doon kami. Ay, dito ka. Sorry. Sabi tayo. Dito. Nagulat ako. Sorry. Hindi, okay lang, uy. Grabe. Hindi mo ako na. Yan, sarap yung manay. Sorry. Huwag kayo niya. Ayan, guys. Ayan, kumuha ko na sa inyo ang bowl para sa kansi. Ayan, ano siya, sobrang lambot niya talaga. Wala na, buto na lang siya. Ang daming buong mara, guys. Ayun. Wala na nga eh, wala na nga kasi natunaw na siya. Ayun, tingnan mo, nahulog na nga sa sauce. Sa sabaw. Bakit ko tsaka yung nandiyan? Is that round out there? Is that Ayun, like kain, guys. Yes, honey. Yung boys ribs sa kanila. Thank you, Love. Thank you, Lai. No worries, oy. Ano to? Ginisang bagoong kat. Ay, siya. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Meron siyang ginis mo bagoong din. Ito mo na yun. Maglagay ako dito ha, share na tayo. Huwag kang pumayag lang. Ay, sige, sa'yo ito malaki. Sabi niyo, liit niya, ako nagluto. Iniinom ko lang naman yan. Yung beef. Na? Yan ang sikreto para, diba? Ano ka? Wow. Baby. Ano, toddler. Tapos yan, adult. So, honestly, I just. Yay. Hanap mo lang ka. Beef. Ano siya, beef or ano, pork po? Dito naman. Dito ha. Oo, sige. Okay lang yan. Kain tayo, guys. Beef man eh. Nandyan si Katsa. Pamasagi mo yung camera ko, ha? Yun na nga eh. Oh, careful with the... Wait. Yum. Doon ako maglalagay ng camera. Para ibang Angulo ka dito. Oh my gosh, sorry. You want to eat? Thank you, Lord.
Buti kasi yan nakapwesto na ako, pinapwesto ko pa ito. Manay, nakakasamayin kanina ko pa dyan. Sabi ko, ibasahan mo na ibang angle. In hindsight, I think you're safely right. Ito ba, oh, hindi ko siya maganon. Oh. Diga, happy ba? On the day, I've got Ano sa'yo, Manay? Tapos na kami kumain, Manay. three of us. Ayan, hindi ko naman kayo maki. Oh, natap. So, Yun na nangyari sa'yo, Manay. my brother doesn't do that. Right, good. In the next few weeks, sabay lang magluto. Punta lang kayo sa bahay. Kasi di ba sa tayo may opera? Oo, yung nakita ko lang yun. If he's waiting to get bank account and you just give him what do you Kita ba? Oo, Manay. Kita lang? control? That's stupid, but Pahingi ako dyan. Sarap na yun. Thank you. Baba daw ang this baba, ah. Maanggo. Ano to, pork? Ay, sarap. That's a good idea. I had an uncle who was Naku na yung kutsara. bit of a runaway. Ay, sa'yo pala yung nandito? Kala ko ginawa mong serving spoon yung ano? Nandito na si Mark, guys. Siya lang mag-isa. Ayan. O, diba? Walang doorbell. Able agad. Open agad ng ano, door. Hello! Hello! Sharon! Bakit Sharon Cuneta? Ay, yung buhok! Buang. Ay, basher ay siya. Shawi! Ito siya. Ate Shawi! Uy, idol kaya yan ng mama ko. Ate Shawi. Sharon yan yung mama. Sharon yan yun, grabe. Hello, Gabi. Hello, Mark. Hello, kamusta na? Good. Awa siya na. Ay, Hello. Ate Shawi ka daw. Sabi ay ni ano. Nasaan ka na? Sharon ka daw sabi niya. Basher yan. Buhok mo kasi may pag ganun. Idol mo yan. Idol mo si Ate Shawi. Kain ka na, guys. Ayan, guys. Half time na, guys. Free na ang boys. Sige na, go. DJ, okay. Happy birthday, come on. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zachary. Happy birthday to you. Hooray! Go, Zach! Oh. I got two girlfriends! Yay! Happy birthday! Well, that's Zachary. Happy birthday, Zach! Favoritism ka. Matt, it's not booty card, it's Barbie card. Yeah. Take your time. Hi, where's Love Stefan? Where's Love What is it? Si Dan yung nagpaano niyan. Yan lang yung siya yung nag-rap. Ah! Yay! Another card? More card. Wow. Yung bakit nahihiya ngayon? Yung parang Kayo nga. How about that one? Ito, matagal na namin to binigay. Nung pumunta kami kinamanay, ito siyan, binili ni Dan. Additional. Kaya nga. May kumakain na dun. what's that? Ah! A punching bag. That's right. Wow! That'd be cool.
Ayan na, yung isa pa. That's from Tito Denso and Tita Reza. Galing yan sa amin, pinalik ko ulit. Kaya nga eh. Nakita yan yung sa kinalaga. Tagal na niya namin binili. January, pagpunta namin sa inyo. Kala namin hindi na naman kami magkikita. Si Kuya excited. Akala, di ba? Akala namin hindi ka tayo magkikita eh. Every weekend nandito. Wow! You gotta set it up in the pagoda. Yan pala, nakalimutan ko na kasi. Ano kaya yun? Oo. Si Dan pumili niyan eh. Pero si Sapon, hiyo siya. Parang wala siyang ano. Sabi niya, ang daming kamera kasi. Ano ba? Showbiz ba? Wow! Sachi boy! Where's Tita Love's gift? Di ba yun yung ginagamit niya dito? Pero yan, may ano talaga siya, may paa. So, table talaga to. So, tayo talaga sila nito ba? Guys, hindi ito sambuka ha. Hindi ito sambuka. Moscato lang to. Wala to alcohol. Char, wala. Konti lang. Ano? Kuha ko na lang Paano? I'm bleeding! Atayan na. Sambuka. Balik siya. Uy, ang daming ganun kinat ko. Kasi, oo, ang dami. Gusto ko lang ang video. Babe, you are drunk, babe. Buang. Alolololo. Food is life. Tingnan si Holly. Antok na. Kain ng lumpia. Wala pa. Oo nga eh. Ayan, tulog. Tapos kain ng lumpia. Mas kakanta pa yan. Kanina kanta siya ng kanta. I'm so hungry. Bigay natin sa kanila yung pasalubong galing Japan, guys. Konti lang naman to. Wow! Meron akong mga sa inyo, gift bag. Pili ka. Ay, may nagpatutoy pala dyan. Edit mo yan, Race. Uy, huwag kayong mag-expect masyado. Baka ano lang yan. KitKat. Iwan ko sa'yo, lovely. Oh my Ano yan? Over? I'm so drunk, babe. Kiss. Iwan ko sa'yo. Bunga ka din, grabe. Iwan ko sa'yo. Ano yan? And yeah, I'm gonna give it. Uy, masarap to, Doy. Bigay ko yan kay Mark. Oo, ano yung cheese na parang lumpia bati. May ano, oh. Alam mo ba yung mga pangalan dito? Alam mo YouTube channel. May pa-Easter egg. Kaya nga eh. Ikaw, may nilalagyan ka malaki. Meron. Thank you, Papa. Wala namang nagtanong. Akala niya kinakausap siya. Hindi pala ako yun. Kaya nga eh. Wow! Look at this! Oh, no! It's late Easter. Sige na, go. Give it away. That, congratulations, he's a girl. Na. That's for Zach. You have the blue one. Yay! That's alright. Checking it out and see. That's alright. Yes, thank you, Papa. Danny! Nabigay na ng chocolate si Mr. Chocolate Man. You can't really get a lot of chocolate everywhere. Hi guys. 1:26 na ng umaga. Kailangan pa namin gumising ng umaga bukas. Dito yung kwarto nila Manay. Dito.
Tapos si Dan, natulog na din. So, mag-good night na ako, guys. Good morning na pala. Thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys, hopefully tomorrow. Bye!